naglangoy akong chitso. Tara, si As to. So, man ikaw ni mo, As. Nanglangoy sa niya, oh. Nanglangoy sa niya. Ako kung chitso kusuga, mga ligo, noan. Kahugawan ninyo, oy. Ito na. Ito na, duha na sila. Naligo des niya, guys. Ito. Na, sana. Ligo na niya, oh. Kung sa kita na nila ning kuan, niya gurto, nangaligo na. Hilig yung sila kaligo.